para sa akin ngayong MPL Season 6, yung sa sarili ko po. Kailangan lang po magtiwala sa sarili. Para sa akin, yung sarili din namin yung biggest threat sa amin. Kasi halos lahat ng games na natatalo kami talagang sa communications namin, hindi kami nagko-connect eh. Ayun po yung talagang ini-improve namin this coming Season 6. Gusto kong makalaban lahat ng teams, including mga international teams, para matest pa yung skills namin sa individual skills namin. Excited ako makalaban this season is yung Bren. Gusto ko lang din malaman kung papalag ba yung lineup nila na yun sa amin. Heads up, Omega! Heads up, Omega. Hajizi Toshi, Courtesy Hayes, Heat, and Kenji. Still, a team na hindi mo basta-basta agad mapapatumba. Lalo na't bumalik sa gusto nilang playstyle. Ang meta natin. And Hajizi, wow. That KDA, 10.25. Nagkausap tayo last time, kinas din natin yung game nga na nag 14-0 si GZ. Tapos parang natapos yata yun 17-18 kills. Doon biglang lumaki yung agwat niya sa kahit sinong KDA. Oo. I think that was amazing. So siya na yung top ngayon sa KDA. Ang sumusunod sa kanya si Courtesy ng 6.61, 4 na average KDA ang lamang niya. And that's actually so high. Yeah. Hajizi din ang may most kills sa isang game, which is 23. Wow. 23 kills in a game. Siya yung pinakamaraming kills. Tapos, siya rin yung pinakamaganda ang game score average. 15.2. This guy, si Hajizi pa lang, parang siya yung... Siya pa din eh. Hindi siya MVP pinakamataas na stats. Parang siyang scorer na malupit. Kumbaga sa basketball, siya si James Harden. Oo. Ganon eh. Siya pa din eh. Akala natin nawawala na sa radar si Hajizi, pero kapag nakuha niya yung flow, kapag nakuha niya yung kung paano talaga umikot yung teammates niya sa kanya, biglang magugulat tayo, babalik yung killer instinct ni Hajizi, which is nakita natin kahapon nung gamit niya yung Roger na I think 0 deaths, tama ba? 0 deaths. Kaya sobrang taas ng kanyang skill ngayon eh. Oo. Siya rin ang sabihin na natin pinakamaraming legendaries na streak. Oo. 6. Ibang klase. Pinakamaraming MVP din. Oo. Pinakamaraming MVP din na sa isang game. Wow. The team itself, ladies and gentlemen, they know na Hajizi, alam nila kung paano patakbuhin yung play style ni Hajizi dito. Even with Kenji on the sub, di ba? 13-0 and 19-0, if I'm not mistaken. Performance nila kahapon, that was Omega. The absolute destruction kahapon. Wow. 13-0 sa first game laban sa PSB, tapos biglang 19-0. And lahat yon ng kills na yon is more than 70%. Exactly. Ay na kay Haji. Kaya bigla siyang nag 10.25. Exactly. And then yung sumunod sa kanya is 6. Which is si Carl TZ. Ang layo nun. Layo bigla. Oo. And KDA average per game is 8.21. This is crazy stats talaga na makikita natin. Mula kay Hajizi himself. Yep. And that really makes it scary. Magtataka ka bakit nag-step back si Toshi para sa Omega squad nung nakuha nga nila si Hajizi. There was a time, last year, around November, October din, merong isang tournament na outside ng MPL na mahabang liga din siya. At pinag-uusapan kung magkakampi pa sila nun ni Courtesy at ni Hajizi. Na kapag daw si Courtesy ang nasa starting 5, talo. Pero pag si Hajizi, maganda yung stats pero panalo pag kay Courtesy, talo pag kay Hajizi. But this time, he's redeeming himself. Oo. At eto na yun eh. Parang sabi ni Hajizi, ngayon, makikita nyo na ang hinahanap nyo. So, this time, ladies and gentlemen, ang init ng stats na napag-usapan natin. Speaking of stats, ipapasa muna natin sa ating analyst for today. Rob Luna, ano na?
Ayos na ayos naman tayo mga caster. Gaya nga ng sabi ni Manjin, makikita nga ba natin ang hinahanap natin dito for Omega? Wow, napaka grabe nung KDA na pinakita dito ni Hajis, specifically on their previous na mga matches. Though they had a bad run against Onyx PH, medyo na 0-2 sila ng Onyx, that actually they did bounce back yesterday on their game against BSB, and that was particularly yung pagbabalik din ni Kenji. I'm not really sure kung maglalaro na siya. Sa tingin nyo, Kenji nga ba ang naging magandang resulta na pagpasok niya yesterday? But going now for execration is that ang execration is on the top seed natin right now for Bracket A. And if they could be able to seal the deal ngayon sa Omega for like a 2-0 fashion, baka nga sila ang mag-number 1 sa Bracket A na makakalaban ng Signal Ultra on the round 1 ng ating playoffs. But before we actually head on sa mga usapang playoffs, atin munang tignan ang team head-to-head stats both of the teams. Heavily favored dito for the first blood count ang Omega. This only state that they are very active during the early stages of the game, given that's 8/16. That's almost half dito for execration, but for team damage per minute, you would definitely see it on execration side. This only state na mas maganda yung nagiging team fight ng execration regardless na hindi masyado silang active during the early stages of the game. Average score is almost on par, but the Lord's Lane in game is heavily towards ng Omega and as well with the Turtle's Lane, meaning they are actually capable of sobrang ganda ng pinapakita nila during the Lord fights. They know when to take the Lord, they know when to fake it, they know when to stop attacking the Lord and go directly doon sa kanilang mga kalaban. But meanwhile, for execration, they're actually better slightly, or actually Omega almost dikit nga for the turret destroyed game, but KDA average, this is heavily of course had GC having the number 1 on the KDA. His Roger performance into sa mga previous game niya, grabe, off the roof talaga, but average kills game is almost heavily towards dito for execration. Now, let's go ahead and check the player head to head. We have here Eto, Max, and Hayes. Both are the mage support of both teams. We've seen, of course, yung mga carry natin dito. Like for example, sa execration, you do have Hate. Dito naman sa Omega, we do have there the number 1 for the KDA, that's had GC. But before gumana nung mga carry na yon, you will have to face and look first yung kanilang mga mage support. This is definitely their enabler during the early to mid game. Ito yung nagbibigay or nag-amplify sa mga carry kung paano talaga sila nakakapag-farm ng matiwasay at nagiging carry talaga ng kanilang team. For Eto, Max, both of these players, to be honest with you guys, almost had the same hero pool. But kapansin-pansin dito sa mga previous fight sa previous na mga series ng execration, which is Eto, Max, yung kanyang low yi plays talagang makikita mong game changer. Yung diversion niya talagang nang da-divert ng attention ng mga kalaban. But meanwhile, for Hayes, he's actually having a very successful Selena plays, lalo na nung ginamit niya yon kahapon over BSB. Both of the players can use both heroes, pero sino nga kaya sa dalawang players na to ang magbibigay ng kinang sa kanyang mga carry, dahil sila ang pinaka magiging mahalaga na tool para sa kanilang carry for their team to be able to outshine their opponent, most specifically out to early to mid game. Pero ang tanong, mga kaibigan, execration, will they be able to seal the deal for Omega and claim the number 1 spot ng Bracket A? Ating aalamin yan sa ating mga casters. Take it away. Maraming salamat, Rob, and yun nga yung storyline for this game. Execration is tied with Aura PH ng 24 points, and with this final game ng Execration, kung manalo man sila dito ng 2-0, 3 points, and mapipresyo na yun ng Aura na talunin ng Onyx PH. That's a very interesting thought na sinasabi nga natin na kahit anong mangyari, maganda yung spot para sa execration. Kasi parang pwede silang mamili, technically speaking, na kanilang makakatapat. Pero, hindi pa rin yan ibig sabihin na etong game na to ay para lang doon. I think for execration, importante pa rin na ma-test nila yung kanilang kalakasan laban sa team katulad ng Omega. I feel that execration, if they can't
win against Omega, baka hindi nila kayanin sa mismong playoffs. Parang ganun eh. Pag hindi nila nagawa na maipanalo, etong game na to laban sa isang team na maganda ang preparation, magpapakita yan ng kahinaan nila into the playoffs. So I feel that Execration needs to get this win para may confidence boost sila sa playoffs. Ang ganda ng na-point out mo dyan, Wolf. Kasi ganun din naman, I think, sa side ng Omega. Agree. Kasi Omega knows na Execration is also a tough team to beat. So, again, itong huling days na meron tayo sa MPL, hindi mo kailangan magtago ng strat kung magtatago ka ng strat. Kasi, ang hirap eh, kung gagawin mo yun eh. Parang, statement game mo to sa mga taong pwede mong makalaban. And kung tinatago mo man yung strat mo, sige, pero nagamit mo yun at panalo mo, mas confident ka. Yeah. No? Mas better yung standing mo. So, both teams, I think, gusto nila pa rin makuha itong win, itong victory. Then again, Execration, pwedeng mamili nga sila dito. Either Onyx PH or Signal Ultra ang pwede nila makalaban. Pero actually, pwede pa nga silang mahabol ng blacklist. Pwede nga kasi. Para pag nakapag 2-0 ang blacklist at hindi nanalo ang Exe or Aura, I mean... At sila maglalaban. Sila. Kapag nag-third ang Execration, Omega mismo mga kalaban nila sa playoffs. So they need... Oh, that speaks a lot. Saktong-sakto kasi parang ito na yung way din ng para sa teams na makita kung ano yung itsura ng bawat teams. Alam mo, saktong-sakto may nabasa tayo. If you don't know guys, may nabasa kami kasi ni Manjin na may mga teams na nagtataka ko ng strategies. I feel that... sabi kasi ng kaibigan nating si Doc eh. Si Doc eh, no? Si Doc sabi niya, tago strat. Oo. So ano ba ibig sabihin nun? Ganito kasi traditionally sa esports, kapag merong isang mahabang liga, may mga times na ang teams na, alam mo yung technically, alam mo mananalo sila. Alam mo meron silang tinatago. Minsan, ayaw nilang i-reveal yun sa isang laban na wala naman silang makukuha. Alright? Unfortunately, parang hindi yun pwede sa MPL. Kasi ang MPL po ay bukod sa standings, bukod sa pwestuhan, again, may cash prize yan. Yes. And every win counts. Every win counts. Every win counts. And syempre, statement and of course, fighting pride yon para sa team ninyo. So, here we go. Game is now starting. Roger ay wala pa rin sa ban list. I think, isa tong emphasis ngayon sa dalawang teams. Ginagamit yon either ni Hate and ginagamit yon either ni Hajizi. Okay. I think you have to ban that out of your execution. Sabihin na natin makuha nila yung Roger. First pick na execution. Omega, makuha yan ng Ruby, kuha yan ng Baksha. They'll get those heroes that can counter that. Cho is also there. Execution,